Wala ko balik. Ano ka niyo? Balik ko sa lum. Nuglak mo tanay ah. Uy, kabalik ba? Mara na. Mara mo Wala ko, napatigil. Balik-balik. Una pag mas dasig nagano na siya nagamunan nimo. Pinitadlong-tadlong ni so. Oo, kita ko na dito. Nagbaka. Nagano Nagbaka. siguro. Ako idea ya. Hindi na. Dugay na ni namo ni. Yung magamo na ako, brilliant. May puti dapat. Dapat mo upod kaya ganyan. Dugay na namo ni yung problema galing. Nagano naguba nang bima. Oo, ay na tululok na ako. Ay, dala na. Hindi na. Hindi gagur. Babagaw ng garti pa nadlong. Babagaw ng garti na. Kapoy daw di mo na. Di mo ba? Yan nagawa ni sa tanong, nagagawa na nagagawa na sa. Umukol na yung barama sa ano, mga sniper. Bigyan mga sniper yan. Try. Reader yan, tigaman. Lawas to. Mga reader yan, tigaman yun. Apat pag ganyan, no? Sniper apat na. Ganun ko, sniper eh. 15 na pa rin na sila. Purple din. Kaliwat kong niliwat kay RJ. Udah dulce, pagit pala. Sungit. Dulce. Tiyo pa. Kasing. Kung naglim ako niya, yung nabutan mo no. Kamot lang yan, kaya mamuk lang no. Duso lagi plaster-plaster ang lak. Mga tanong. Balik ka na eh. Then, No choice naman Japan. oy, kung maguro. Balik eh. Galing na gambal. Balda na ako. Manog pa lang. Sayang. Tuwan yun na guro sa tagiya guro. Sila Sa una ma. Sa mga sundot niya matagiya. Nagsamanat ng dalawa. Daliwala. Gay, tingnan din. Hindi pa ganun din lang. May hanap na isa. Ano daw? Then, hindi na ako magpapasibig ng puso mo. Ay, gasket di ko matama to. Okay lang na bisa mag-blis-blis ka dila rakirami to na. Galan Challenge lang, no? pantal. YouTube lang maasim to vines lang. Maasim to vines. Why? Buwan na lang mga patawa lang. Why? Tawa na lang tawag lang. Ano title? Maasim to vines. Bungas pa dyan kay ano ya eh. Kay matapang na. Away na pulo siya. Good luck ka. Mga tanga, mga kwa. Oo, nakalanta ko na. Ito pa. Niya mga exotic food ng vlog. Tarigan. Why na Gura. siya. Sobra-sobra na iya ya. Oh, ang sa pagitna. Yuga. Lagyan ng ano, patis, langgaw. Ang ano? Sarap. Live ito, live ito. Lago, damo, lago mo. Oo, lantaw na una. Kagang Tae ka na eh, ano. Tae ka na kaon niya. sikat na siya ano sa Jessica so ganun. Oo, ganun. GS. Tapos, pasit kanton, butang niya sa CR, sa basen. Dahil ito liya, lugayon na muna ito liya. Kanon na muna yaw, kamot. Dinambak na ito din. Pigado man siya sam. Doon na sa vlog. Eh, la pamilya ka mangle sa ano exotic food na vlog. Bongis ya, tikay dakpo na. Iwi sudan la. Sa ano lang gaw, buwan pa na. Gua pa trip yun. Pati Gagiyop na. puta mga rakal armo ni slumpaan ako. Lumpaan.
Pulsa lang to lang. Hindi mo. Yung tama naman kaugot ko persa no. Yan. Eh, bitaw. Karoon na. Kasi lang ni. Shot na. Try naman sa karam tako ano eh. Kumutson na eh. Dako. Layo yan po na. Ayan. Gang! Ano na? Lagi ulit na. Basta magamanang kapla. Pinar ni ko na. Putang na gasket oil no? Pwede na yun. Pwede. Payo niya klase yung ano yun. Sa trim pula. Lima sigurado daw. Hindi niya, bago niya. Tama mo ba? May nang nanoy. Dugay namin kanina. Wala na. Ang gasket to. Baka yung bag ka. Kaya mo na ako. Iba-iba. Nagkawag na yung gamit na mga malita na. Sasaw. Tiga-tiga ano mo. Kamayan mo. Makapira. May G-checks ko lang. Mini picture ay. Magneto. Kikik sa lahat. Walang ipon. Tawag din din ito. Masulog na. Hirapan lagi na. Hirapan niya. Baka tulad-tulad.
Siapa pa rin yun? Then, Siapa pa rin yun? Third, sige. pwede na din. Hindi na, kita pa lang lagi na. Takot na. Sila din, happy now. Ito wala ko ng chat mo? Nag-wait ko ba yan? Kabalo ka lagi naman gawin yung chat mo. Puto sila ko pang once yung gamit man? Kabalo ka lagi naman yung chat mo. Ito pala nakamadala na ito. Eh ano... Siyempre, pablo mo siya. Bakla na naman ko eh. Hindi meron na bakla na to eh. Kung mahal ka sa email. Ang ano ginig na tawag daw. Araw, baka ko yung isa rin. Yung utot lang. Sa utot eh. Kuya, utot lang. Ha? Utot lang, ano, ilamino. Sana yung Yung milk dress naman. Bulan yun. Milk dress, lokal. Sinanay mo na? Meron dito. Ulang ko pa rin mo. Tirap lang, ayaw lang kapot. Save lang ko sila kapangwa. Nah, belum siya man. Tata. Di ba kayo may kinong ka na? Ano magugas na? Oo. Aso, hindi ka din pumansa. Oo. Terus Michael sa driver po kayo. Sige, tawag ano tol? Muna tawag nga bot sila. Kasi utol naman kasi ano man. Michael kabalo mo naman kayo. Balo na Michael ngayon. Tama dito lang kote. Tama si puti na yung utol mo. Ipit ang tapay sa loob agay. Pagwatol, maluoy daw. Ikaw na ko. Mo ay balayan ng makina. Boy, aras babaw pino ba? Daw prasto ganit sa harakal ko. Paano bitalo pa muna bitalo? Hindi ko makita tayo nito. Pwede ito ang gunahol. Para na yan. Sige, agad na. Baklang ka na naman. Ito pang mangrove lang. Yan. Ayun, may pahirap.
Grabe. Pilapilok to grito. Tulo ko na. Uy, mahal galing. Ang urik yung mga domino. Tapos domino man nga mo yan. Mga tayo concept daw. Kaya mo na ito. Dayo ng group study may drug race dito na. First time ka na yung drug race dito. Hindi ah. May open to, no? May open stop dito. Drug race dito na, bilang kayo na-COVID mo. Tungaon na pa. Karoon na lang ano yung iba. Shot na yung iba. Tagay ito karon. Habi ba? Ginabastroke mo lang. Wah, martilyo naman ah. Ang samin mo? Di ba ya? Dito sige si Teleni ko. Sige. Padaran ka? Ang madaratan? Padaran ka na? Uy, no? Ako si Diay. Takot na. Naming ang darwa pambot. Just